Okay, naimbang grabe tayo man namin kakabsatin. Ito yung 24 decade duo. Tapno mangisagol iti sa niweng na isal sa Lumina para kagiti aming Filipinos. Ito'y Filipinas. Ken, kadagiti DJ, nang runa kadagiti DJ Balasyo taaw. Ket iti may kadua nga sonata ngayong kam ipatayab ka tayo kayo. Ket tayo request yung KULASISI. Ket dagiti nagdidikar nga rod. Umuna kuna ni Athena Nov Buduan. Ket kuman nga ididikar agita sir, jay katagijay tagayan mi DJ Jones. Ayan. May kadwa ni Shirley kuna na KULASISI man bro, apo may salaeng. Aw mo timbaganan no para kanino. Ti may katlo ni Jane Boadilla Galut kuna namanong para kadagiti medyo nailawan ken naglawan kadagiti hanen nawaya. Kadagiti pamilyado. Thanks kuna na. May isa man yan kuna ni Fredeline Alaman amin nga kankantain manong gusto aklaunay nagpintas ta boses mo awamot timbaga nga pangididikaran na. Anyway, thank you very much Fredeline sa pag-apresyar mo ti boses mo. Okay, next we have Vernaline kunana KULASISI ha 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 para kadagiti adda KULASISI na apo Diyos ko ta nagadupay iti inraman na ato dagijayan. May isa man yan kakabsat ni Jenny di Manhattan Fletchetero. Kahit anong songs ang kantahin nyo, big yes pa rin sa amin. Kunana. So this is for you, Jenny D. And the next, we have Irene Kim Wandag. Kunana. KULASISI man kanyak tito, ta isagot ko amin nga OFW nga adita ehem na dito'y Balasyo taaw. Tito ti awag ko kanyam, takras ko tay anakis mo. Kunana ni JM. Uy, karas da na. Kati sa warno kakabsat, ni Annabel Domingo Piedad. Kunana para sa mga mahilig kumaliwa sa barangay Pabil, Ramon, Isabela from Annabel Domingo dito sa Hong Kong. Magandang hapon sa inyong lahat dyan sa barangay Pabil, Ramon, Isabela para sa inyo itong kanta na ito. Yung may mga KULASISI dyan. Nasaya-saya at siguro balasang kung inaganan ta kumaana. Number 1, number 2 kunata. Iti may ka siyam ni Glenn Tabilas Grate. Kuna na, para kadagiti padak nga nahilig iti beer house nga da dito'y Madrid, Spain. May sama na yan ni Minda, at ito medyo marigata na mang balikas ti apelyedo na. Minda kuna na mo. Spell SCHMIDT. Skimmed. Basta bahala na po kayo. Pasensya kung di namin na-pronounce. Okay, kuna na, i-dedicate ko kay Norly Sablay nga agwo-work di Saudi Arabia. Million thanks and more power. Una na mabuhay po kayo. And last but not the least, we have Jennifer Tolentino Iskikluna. Kuna na ate man KULASISI, da KULASISI ni tatang ko na nagsaya at man basang ta imbis mo ni tatang mo. Ibagang mo pa dinagan na. Okay, so dagiti nag-request ti KULASISI, dagiti kahit nagkaroon ti KULASISI para kanya yun ito. Keba man daytoy barukong ko no di ka mapasang pet usal datoy biyag ko mapapanam 10 oras tirabi napan kang sa manen naghappy-happy nagparparik na kanyak-syak tay masisyasi atap ko ken ka adda KULASISI no sumangpet ka di ka agumuni no agunto na sikat mapiriri agkepa man daytoy barukong ko no di ka mapasang pet usal datoy biyag ko papapanam 10 oras tirabi napan ka sa manen naghappy-happy agparparik na kanyak-syak tay masisyasi atap ko ken ka adda KULASISI no sumangpet ka
Day titirigat na nugwapat maasawam adot parnoyen na danag kay bati kaunggan adapay lahida asip siputam arig nagpaykit intanin daip ipusan ayan na aganas nugapat maasawam agkakamaka marigat di mariknam sangkadayaw da sikat kagasatan tanakatumangkat mangparagsak tariknam. Paman na ito'y barukong ko Nudi ka mapasangket Usal na to'y biyag ko Papapanam Dis oras tirabi Napan kang sabanen Naghapi-hapi Agbarbarik na kanyak siyak Tay masiyasi At apoken ka adda kulasisi no sumangpet ka di ka agun-uni no agun tunak sikat mairiri day titirigat na no gapat maasawam adot parnoyen na danag kay bati ka unggan adapay lahida asip siputam aring nagpaykit intanin daip ipusan ayan na aganas nugapat maasawam agkakamaka marigat di mariknam sangkadayaw da sikat kagasatan tanakatukmakad mangparagsak tariknam. Okay, that's it. Kulasisi para kita amin nga dati kulasisi na kanu. Once again, the 4-decade duo saying good night and God bless everyone.